A true prophet bears all things, including rejection or non-acceptance. He believes all things, hopes all things, and endures all things. At ang kanyang paglilingkod ay para sa lahat. Have you ever been rejected because you are not like the rest? Have you ever been rejected because of the way you speak? Have you ever experienced rejection because of the color of your skin? Maitim ka kasi. Or your size? Masyado ka kasing mataba. Or your political stand? Bobo at tanga ka kasi. Iba ang choice mo kaysa sa kanila. May mga taong hindi tinatanggap at sila ay tinatanggihan dahil sila ay mahirap o kaya'y walang pinag-aralan. Some people who are rejected suffer low self-esteem dahil napapahiya at natatanggihan, nagmumukmok at sumusuko na. Others who are rejected rise from such rejection and they become better versions of themselves, even better than those who have rejected them. Totoo mga kapatid, kapag ikaw ay hindi tinanggap, any form of rejection is not a pleasant experience to be had, but it could be used as a motivation for us to be better and to continue doing the good that we are supposed to do. Jesus must have been pained and at the same time disappointed kung paano siya tinuring ng kanyang mga kapwa taga Nazaret. May mga lugar na siyang napuntahan, nakapangaral, tinanggap naman ng ang kanyang mga turo at aral. May mga nagawa na siyang mga kahangahangang bagay at hinangaan naman ng mga tao at siya'y tinanggap nila bilang guro at Panginoon. Kaya kahit papaano, palagay ko'y umaasa si Jesus, hoping against hope, na sa kanyang sariling bayan at mula sa kanyang mga kababayan, siya at ang kanyang mga pahayag at pangangaral ay tatanggapin. But this was not the case according to the gospel we have heard this morning. They turned against Jesus. There are two reasons that we could get from the gospel kung bakit tinanggihan at hindi tinanggap si Jesus. Una, bagamat sila'y humanga, excuse me, ang sabi sa Ebanghelyo, pinuri siya ng lahat at namangha sila. Bagamat pinuri at namangha sa mga pangaral ni Jesus, nagtanong din sila, hindi ba ito ang anak ni Jose? Isn't this the son of Joseph? Ano po ang ibig sabihin? Kilala nila si Jose, karpintero, laborer lang naman. How could his son be this powerful preacher as testified to by people? Papaanong ang isang katulad nila ay mangangaral at mag-aastang guro at sugo ng Diyos? This is totally unacceptable for the townmates of Jesus. At ito naman ang sagot ni Jesus. Talagang walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. The people were filled with contempt, and because of such contempt, they were blind to the divine presence of the Son of God, and they were also deaf to the message of Christ. Sa ministry at paglilingkod ni Jesus,
bahagi ang pain at saka frustrations. The rejection he faced in his hometown of Nazareth will just be one of the many other rejections that Jesus would experience until its final form, his suffering and death on the cross. Narinig natin sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias ang pagtawag kay Jeremias upang maging tagapagpahayag, maging propeta. But the Lord has warned him, they will fight against you, but not prevail over you, for I am with you to deliver you. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. The second reason why the people rejected Jesus is that what Jesus has said about the prophets Elijah and Elisha. Sabi ni Jesus, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng maraming panahon at nagkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias, kundi sa isang babaeng balo sa Sarepta, sa lupain ng Sidon. Mga kapatid, ang mga tao sa Sarepta, sa lupain ng Sidon, ay etsa fuera. Hindi sila kasama at kasali sa bayang pinili ng Diyos, ang Israel. Sabi pa ni Jesus, sa dinami-dami ng mga ketongin sa Israel noong kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila, sinaaman pang taga-Syria ang pinagaling. Ang Syria po, katulad ng Sarepta sa lupain ng Sidon, ay etsa fuera din. Hindi rin kasama at kasalo sa bayang pinili ng Diyos. The widow and the leper were outsiders. They were not part of Israel. But just the same, these outsiders became beneficiaries of God's providence and grace. Kaya para kay Jesus, the grace and blessing of God is always inclusive para sa lahat. God does not discriminate who are to benefit from His goodness and providence. Ang Diyos ay para sa lahat at ang bawat tao ay kasalo at may karapatan sa biyaya at pag-ibig ng Diyos. Regardless of economic status, color, belief, gender, or affiliation. And this is very close to the heart and agenda of synodality and being a synodal church. Ang lahat ng hindi pagkilala at di pagtanggap kay Jesus ay bahagi ng kanyang paglilingkod at pagpapahayag. Jesus would not let these rejections get in the way for him to continue his ministry and do, fulfill, and obey the will of the Father. Iisa lang ang pinanggagalingan ni Jesus. Iisa lang ang humihikayat na siya ay magpatuloy bagamat nakararanas ng mga hindi pagtanggap. The underlying motivation for Jesus is love. Ipagpapatuloy niyang paglilingkod sa mga tao dahil sa dakilang pag-ibig na siya ring pinakadahilan ng pagsugo sa kanya ng Diyos Ama dito sa lupa. Sapagkat ganun na lamang ang pag-ibig ng Ama, kaya't ibinigay niya ang kanyang anak sa sanlibutan. In the second reading from St. Paul in the first letter to the Corinthians, we hear about love. It speaks about the love that should be patient, the love that a true prophet has to have.
The one tasked to be a prophet must be a patient person, patient to the hardness of heart of people. And this love is kind. Even if the prophet is rejected, even if the prophet is not loved, and people are unkind, the prophet, motivated by love, remains kind. Bakit mananatili at magpapatuloy sa paglilingkod at pangangaral ng katotohanan? Because love does not rejoice over wrongdoing, but love rejoices with the truth. Tayong lahat po ay kabahagi ng misyon ni Kristo bilang propeta. Makararanas tayo ng hindi pagtanggap sa ating mga sinasabi. We will be rejected as Jesus was rejected. Sa kabila ng mga rejections, the one who truly loves will continue doing the good that he or she is supposed to do. Sapagkat, sabi sa ikalawang pagbasa, ang pag-ibig ay mapagbata, ang pag-ibig ay mapagtiwala, ang pag-ibig ay puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Tulungan nawa tayo ng Diyos. Amen.